Praise God, magandang gabi po sa ating lahat. Sa araw pong ito ay tayo pong lahat muli ay pinagsama-sama ng Panginoon. Even in this online ay makasama po natin ang buhay ng bawat isa para muli pong mapakinggan ang salita po ng Diyos sa pamamagitan po ng ating gawain sa tinig ng pag-asa. Ako po si Pastor Joshua Amarillas, ang youth pastor po ng Oriental Mindoro. And sa oras pong ito ay tayo po ay muling mag-aaral ng salita po ng Diyos patungkol po sa tema po natin ngayong buwan. Pero bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin sa Panginoon, magpasalamat sa buhay at kalakasan na ipinagkakaloob niya po sa ating lahat. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon, salamat po sa gabi pong ito. Tunay nga po, O Diyos, na ikaw na Diyos ay Diyos na makapangyarihan, hindi ka lamang Diyos ng kasaysayan, kundi ikaw ay Diyos ng karanasan, at ikaw na Diyos ay hindi malilimitahan ng distansya, maging ng panahon at ng oras, Panginoong Jesus. Kaya po sa oras pong ito, kami po'y lumalapit sa inyo, Ama, nagpapasalamat sa dakilang araw at oras na ipinagkaloob mo sa aming lahat upang sa pamamagitan even ng live streaming na ito ay mapakinggan po namin ang inyong buhay at makapangyarihang salita. Salamat po, O Diyos, ang inyong pong lingkod, itago mo sa likuran ng inyong krus at ang inyong salita mo lamang at kalooban mo ang maihayag sa aming kalagitnaan. Salamat po, Panginoong Jesus, pinupuri ka po namin at sino man, O Diyos, ang maabot ng tinig na ito at ng mga salita mo sa gabi pong ito. Dalangin po namin ang pangunawang dulot at pagkalooban mo kami ng inyong pagkaunawa mula sa inyong banal na Espiritu. We thank you, Lord God. We honor you. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Purihin po ang Panginoon sa hapon pong ito, sa gabi. Gabi pong ito, ako po ay nagpapasalamat sa Diyos. Ngayon po ay July 23 at tunay nga po na napakabuti po ng Diyos sa atin pong mga buhay. Kahit kung mapapansin po natin, medyo mainit po ang panahon ngayon. Normally po, mga July ay parang start na po ng rainy season. Pero sabi po ng mga balita, pag-asa ng mga researchers ay may super El Nino daw, which we will include always those in our prayers. So I really thank the Lord po. Ngayon po ay July 23 again, as I said. At 2 days ago po ay nag-celebrate po ako ng aking 22nd birthday. July 21 po ang birthday ko, pero hindi po kagaya ng normal celebration. Ako po ay nag-celebrate sa Batangas City, mag-isa. O hindi naman literal po na mag-isa, pero malayo po ako sa aking mga mahal sa buhay dahil practice po namin ng aming graduation. Kaya kahit malungkot, kahit malayo, ay ako po ay nag-celebrate sa Batangas dahil at the same time po, on July 30 ay yung actual ceremony po namin ng aming graduation, which I always thank the Lord dahil sa katapatan po ng Diyos sa aking buhay, maging sa buhay po ng aking pamilya, na kahit ako po ay nag-aaral, ay hindi ko po napabayaan ng paglilingkod sa Panginoon. Although mahirap, hindi po naging ganun kadali, pero sa tulong at habag po ng Panginoon ay nagawa po natin yon. Kaya sa gabi pong ito, ang pag-aaralan po natin ay isang verse sa Bible na kung saan kadalasan at lagi pong ginagamit kapag ang isang tao ay nagdiriwang ng karawan o kaya kagaya po ng aking mararanasan kapag may graduation, kapag may mga espesyal na pangyayari sa buhay ng isang tao. Ito po yung normally kino-quote ng mga pastors, ng mga leaders na dinideclare sa buhay po ng kanyang mga lingkod na nagse-celebrate ng mga magagandang pangyayari sa kanilang mga buhay. At ito po ay matatagpuan sa aklat ng Jeremiah chapter 29 verse 11. Ang tema po natin sa buwan pong ito ay pinamagatan pong the best is yet to come, o ang mga dakilang bagay na inihanda ng Panginoon ay paparating na, o ito ay malapit ng maganap. Kung matatandaan po natin, yung naging tema natin, I think that was 2 years ago, fulfillment of God's promises. Ano po ang sabi sa Ezekiel chapter 12 verse 28? None of my words will be delayed any longer. Wala sa mga salita ko ang maaantala. Ibig sabihin po, the Lord is always perfect in its time. At yun po ang tema po natin ngayong gabi, that the best is yet to come. At yun po ay mababasa po natin sa aklat po ng Jeremiah chapter 29 verse 11. Sabi po dito, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito yung mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kagaya po ng aking nabanggit, ito po ay lagi po nating naririnig kapag may birthday, celebration ng anniversary, celebration ng kahit ano pang celebration. Dahil totoo po yun na ang Diyos po ay alam niya ang mga plano niya para sa ating mga buhay. Sabi po sa English, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Ang Diyos po ang nagdideklara nito na talagang alam niya yung mga plano niya sa ating mga buhay. The plans to prosper you and not to harm you. The plans to give you hope and a good future. Kaya although ito po ay lagi po natin naririnig,
sabi nga po ay ito po ay masyadong mabango o masyadong maganda po sa pandinig po natin. Pero sa gabi pong ito, sa atin pong pag-aaral ng salita po ng Diyos, titingnan po natin on what seasons that on what season ito pong Jeremiah chapter 29 verse 11 na nabanggit o anong panahon po ito sinabi ng Panginoon. Ito po ba ay sinabi ng panahon na may birthday yan sa Israel? Ito po ba ay sinabi ni Lord nung time na masagana ang mga Israelita ng mga panahon na yon? Sa gabi pong ito, alam ko po marami tayong may iba nakapagbasa na pero babalikan natin. On what times that the Lord has spoken to the Israelites saying that I know the plans I have for you. Kasi kahit tayo po pag maririnig natin ay ang ganda kasi alam pala ni Lord yung plano ng Diyos sa ating mga buhay. Pero sa gabi pong ito, tingnan po natin on what time that the Lord said that He knows the plans He has for us. Mag-uumpisa po tayo since ito po ay Jeremiah chapter 29 verse 11. We will start from verse 1. At tatapusin natin po sa verse 14. At sa atin po mga Bible, ang pinakang subtopic po nito ay mga dinalang bihag. So, dun pa lang po sa title, very nakakashock kasi ang ganda nung 11, napaka mabango, kumbaga maganda sa tenga, pero let us see ano po yung ginawa ng Panginoon at kung paano siya nangako sa kanyang mga anak. Ang sabi po sa Jeremiah chapter 29 verse 1. Basahin po natin mula sa pinakaumpisa to know the context of the verse 11. Sabi po sa verse 1, nagpadala ng sulat si Propeta Jeremiah mula sa Jerusalem para sa mga nalalabing matatandang bihag, mga pari at mga propeta, at lahat ng mga taong dinalang bihag ni Nebuchadnezzar sa Babylonia. So ang sulat po pala ng Jeremiah chapter 29 verse 11, yung for I know the plans I have for you, ay hindi po sulat para sa mga tao na celebrate ng birthday, although hindi po mali na ginagamit po natin siya ngayon kasi ang salita po ng Diyos, it is applicable to all seasons. Pero going back to the history of the verse, ang Jeremiah chapter 29:11 po pala ay ito'y sinabi para dun sa mga tao na mga nalalabing bihag na mga pari, mga propeta, na dinalang bihag sa Babylonia ni Haring Nebuchadnezzar. So kung titingnan po natin, parang nakakagulat kung bago lang na maririnig po natin, ay grabe pala yung pinagdaanan nila bago ang Diyos nangako ng ganung kaganda para sa kanilang mga buhay. Sabi po sa Ingles, um, they are the people whom Nebuchadnezzar had taken into exile from Jerusalem to Babylon. So that was the time na sila po ay nanggaling sa Babylon. Pero kung babasahin po natin from Jeremiah chapter 1 sa pagkatawag po ni Jeremiah, chapter 2, chapter 3 at up to the succeeding verses, sila po from Jerusalem ay pinahintulutan po ng Diyos na pumunta sa Babylon dahil sa kanilang pamumuhay sa kasalanan at pagtalikod sa Panginoon. And during that time, hindi lang po basta pagtalikod sa Panginoon, they also mock the Lord. Parang kinukutya pa nila ang Panginoon. Kaya pinahintulutan po ng Diyos na they were sent into exile from Jerusalem to Babylon. Yun po ang sabi sa verse 1. Sabi po sa verse 2, ituloy po natin. Ito'y ginawa niya matapos lisanin ni Haring Jeconias ang Jerusalem, kasama ang kanyang inang reyna, mga eunuko, mga pinuno at mga panday sa palasyo. Sabi po sa verse 3, tuloy po natin, ang sulat na ipinadala ni ng propeta kina Elasa, anak ni Safan, at Gemarias, anak ni Hilkias, na isinugo ni Haring Zedekiah kay Haring Nebuchadnezzar sa Babylonia. Ganito ang sinasabi sa sulat. Ang nagpadala daw po ng sulat ni Propeta Jeremiah na sinabi ng Panginoon through him sa pamagitan po ni Elasa na anak ni Staphan at ni Gramaria na anak ni Hilkia. Ito po yung sinasabi dun sa sulat para po dun sa mga taong dinalang bihag from Jerusalem to Babylon. Verse 4, ito po ang sabi. Ito ang sinasabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos ng Israel. Sa lahat ng mga taga-Jerusalem na dinalang bihag. Again, inulit po yung sabi sa verse 1 that the letter was intended for those that are in exile. Verse 5, ang sabi po dito, magtayo kayo ng mga bahay at diyan na kayo tumira. Magtanim kayo at inyong kanin ang bunga niyon. Kumbaga, ang sulat po ng Panginoon para po ni Jeremiah na sinabi ng Diyos through Elasa at sabi nga po doon sa mga nabanggit kanina, nagdala ng sulat kay Haring Nebuchadnezzar na ang instruction po ni Lord sa kanila kahit sila ay bihag, magtanim kayo. Sabi po sa Ingles, build houses and live in them. Plant gardens and eat their produce. Sabi naman po sa verse 6 yung kasunod, mag-asawa kayo upang kayo'y magkaanak at bayaan ninyong mag-asawa ang inyong mga anak nang sila'y magkaanak din.
magpakarami kayo at huwag na ninyong hayaang kayo'y umunti. Bakit po kaya sinabi ng Panginoon? And I assume, ako po, when I was reading these verses, kahit tayo personally, i-imagine natin, tayo in exile, alam nating mahirap ang buhay. Tayo po sa Pilipinas, let us, although we are praying, still praying for our nation, but let us see, if we will see our nation sa ngayon, may mga kaibigan po ako personally, may mga kaibigan ako, tinatanong ko sila, o kayo, mag-aanak ba kayo? Meron silang mga sagot na hindi na ako mag-aanak kasi mahirap ang buhay. Which, we assume, or I personally assume, na pwedeng ganun po yung naging mindset ng mga Israelites noong mga panahon na ito. Kasi nga, bakit sasabihin ni Lord na magtayo kayo ng bahay, mag-asawa kayo at mag-anak? Siguro po, sabi ko nga po, in my personal revelation or my interpretation, siguro during that time, nasa exile kayo, mahirap ang buhay, walang makain. Siguro, hindi na nila gugustuhin pa na magkaroon pa sila ng anak kasi sila mismo hindi na nila kayang mabuhay pa noong mga panahon na yon. Sabi nga po doon, nung tagturo nga po ako sa nauhan, tayo po mga Pilipino, naranasan natin na sakupin tayo ng mga Espanyol. Pero ang nangyari po sa mga Israelita, hindi lang po sila basta sinakop ng mga taga-Babylon. Sila po ay dinala mismo sa Babylon Empire during that time. Kaya napakahirap po ng buhay. Kaya po siguro, iisipin ng iba, hindi na ako mag-aanak, hindi na ako kakain, hindi na ako magtatanim kasi ang itinatanim ko naman, hindi rin sa akin pumupunta kasi bihag kami. Pero ang sabi po ng Panginoon, build houses and live in them. Plant gardens and eat their produce. Sa Tagalog, magtayo kayo ng mga bahay at diyan na kayo tumira. Magtanim kayo at inyong kanin ang bunga niyon. Mag-asawa kayo upang kayo'y magkaanak. At bayaan ninyong mag-asawa ang inyong mga anak. Siguro kasi iniisip ng iba, yung mga anak nila, wag na kayo mag-asawa. Mahirap ang buhay. Wag na rin kayong mag-anak. Baka mamatay lang kayo sa gutom. Pero sabi ng Panginoon, magpakarami kayo at huwag ninyong hayaang kayo'y umunti. Kasi nga siguro iniisip ng iba, okay lang na umunti na tayo kaysa naman madami tayo pero uunti din tayo kasi wala tayong makain. Pero again, the instruction of the Lord, build houses and live in them. Plant gardens and eat their produce. Mag-asawa kayo o magparakarami. Do not let your, sabi nga po doon, huwag niyong hayaan na kayo ay umunti. At yun po yung first point po natin sa gabi pong ito. Sa atin pong buhay, sa ating bansa na maraming pagsubok po tayong nararanasan, nais po ng Panginoon na kagaya po ng sinabi niya sa mga taga-Jerusalem noong mga panahon po na yon, kahit kayo'y may nararanasan mga pagsubok, still plant seeds. Still mag-anak kayo, magpakadami kayo. Huwag niyong hayaan na yung sitwasyon niyo maging dahilan para kayo ay manghina o tumalikod sa Panginoon. At ang first point po natin sa sa gabi pong ito, kagaya po ng ating nabasa kanina, to build houses and live in them, sa pinakang madali na mauunawaan po nating lahat, kahit ng mga unbeliever, ito lagi natin naririnig. Kung familiar po kayo sa YOLO o You Only Live Once, ang first point po natin sa gabi pong ito is to live your life to the fullest. O kapag may gagawin ka, lalo at ito ay para sa kaluwalhatian ng Panginoon, gawin mo na yung the best na magagawa mo. Hindi ko po sinasabi na to live your life to the fullest ay lahat na lang ng gusto natin, pati yung hindi kalooban ng Panginoon, gawin at gawin natin. Kundi, when we say to live your life to the fullest is that to do the will of the Lord with full energy. Sabi nga po si Gary V, full energy. When we say to live your life to the fullest, gawin po natin ng buong kahusayan lahat ng bagay na ipinapagawa lamang ng Diyos sa atin. Kasi baka we are living to the fullest, hindi naman pala yun ang ipinapagawa ng Diyos sa atin. Ano po ang sabi sa English? Build houses and live in them. Plant gardens and eat their produce. Yung aaniin nyo, kainin nyo. Take wives and have sons and daughters. Take wives for your sons and give your daughters in marriage, that they may bear sons and daughters. Multiply there and do not decrease. Kasi nga, siguro, iniisip ng iba, mag-decrease na, wag na mag-anak, mag-family planning kasi mahirap ang buhay. Just like in our country, maraming mahirap ang buhay po ngayon. Kaya iniisip na nga nung iba, wag na lang mag-anak. Pero the instruction of the Lord is to live your life to the fullest. Huwag mong tingnan yung sitwasyon mo ngayon dahil pag ang Diyos ang kumilos, walang kayang hindi baguhin ng Diyos. Kung sa ngayon mahirap ang sitwasyon, ang nais ng Panginoon ipagkatiwala po natin sa Kanya ang lahat ng bagay. Dahil pag nakita ng Diyos yung puso po natin na hindi natin tinitingnan kung ano yung sitwasyon na ating nararanasan, sabi po sa Bible that we walk by faith, not by sight. Kasi if you walk by sight, pwedeng hindi na tayo makaalis sa buhay na ito kasi nakatali ka na sa kung ano yung nakikita mo. Pero kung ang nakikita mo ay yung kayang gawin ng Diyos para sa buhay mo, magagawa mong maging masaya kahit marami kang problema. So that's our number one, to live your life to the fullest.
Ang sabi po sa Mangangaral 3 verse 1, ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon. Tama naman, may panahon ng pagkamatay, pagkabuhay, may panahon ng pagsubok, may panahon ng walang pagsubok, may panahon na may pera, may panahon na walang pera, may panahon ng pagtatanim, may panahon ng pag-aani. The Lord has always time for everything. Sabi po sa verse 11, iniaangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Ito po ang sabi sa verse 2, to live our life to the fullest. Alam kong walang pinakamabuti sa isang tao kundi magpakaligaya at gawin ang pinakamabuti habang siya ay nabubuhay. Again, take note, hindi lang po basta magpakaligaya. Do not, wag pong ma-misunderstood na sinabi ko, live your life to the fullest. Ang sabi po dito, gawin ang tao kundi magpakaligaya at gawin ang pinakamabuti habang siya ay nabubuhay. Hindi lamang po yung masaya, masarap sa pakiramdam bilang tao, kundi yung pinakamabuti at kalooban po ng Diyos. Verse 13, alam ko rin na ang kaloob ng Diyos na ang tao ay kumain, uminom, at pakinabangan ang bunga ng kanyang pinagpaguran. Alam kong mamamalagi ang lahat sa ginawa ng Diyos at wala nang kailangang idagdag, wala rin dapat bawasin. Gayon ang ginawa ng Diyos upang ang tao'y magkaroon ng takot sa Kanya. Verse 15, lahat ng nangyayari ngayon ay nangyari na noong una. Gayon din ang magaganap pa at paulit-ulit lamang ang mga nangyayari. Kumbaga, ang sabi po dito, wala daw pong pinakamahusay sa isang tao kundi ang gawin ang magpakasaya at gawin ang pinakamabuti. Ito po ay sinabi after po ng mga verses na there is a time for everything. May panahon ng pagsilang, may panahon ng pagkamatay. Kasi syempre, pag alam mo na mamamatay ka na bukas, you will always do your best para masulit yung mga natitirang panahon mo dito sa mundong ito. Kaya po ang sabi, magpakasaya at gawin ang pinakamabuti. Kaya po ang sabi po dito, build houses and live in them, plant gardens and eat their produce. Kasi hindi pwedeng iintayin mong mawalan ka ng pagsubok bago mo tatamasahin yung kaligayahan sa Panginoon natin mararanasan. Sabi nga po doon, talagang kung titingnan natin ang ating mundo ngayon, ang ating kalalagayan ngayon, hindi natin kayang gawin po ito. Pero kapag titingnan po natin yung pananampalataya natin at kayang gawin ng Diyos, magagawa po nating mamuhay ng may kagalakan, mamuhay ng may kapayapaan, at mamuhay ng buong kahusayan na ginagawa po ang kalooban ng Diyos sa atin pong mga buhay. Yun po yung number one, to live your life to the fullest. Kung minsan talaga pong may mga pagsubok, naalala ko po yung sinabi po ni Prophet Cesar nung pastors conference po namin, ang breakthrough pa. So nabi pong breakthrough, not necessarily victory agad, not necessarily graduation agad, not necessarily tagumpay agad, na grabe yung tagumpay agad. Pero when we say breakthrough, sabi po that the Lord will break you so that you get through. Minsan may mga breaking talaga so that you get through. Hindi naman lahat breakthrough agad, na blessing agad, madami agad blessing. The Lord will sometimes break us. But what we should do is to live our life to the fullest. Kahit may pagsubok ako, maglilingkod ako sa Panginoon, kahit pagod, magsaserve ako kay Lord kasi alam ko naman na ang pagod ko, alam ko na yung lahat ng ginagawa ko sa Panginoon hindi nawawala ng kabuluhan. At yun po yung sinabi sa Bible. Do not be deceived, God is not mocked, whatever a man sows, he will reap. Kaya to live our life to the fullest, na patuloy na hindi lang basta nagpapakasaya, kundi ginagawa ng mabuti at the best yung kalooban ng Diyos sa buhay po ng bawat isa. Yun po yung number one po natin. Ituloy po natin. Ano yung sinabi ng Panginoon? Now, sinabi po ng Panginoon, magtanim kayo, kainin nyo ang bunga na yon, mag-asawa kayo, mag-anak kayo, yung mga anak nyo, pag-asawahin nyo, mag-anak din sila, huwag nyong hayaan na kayo'y umuntik, kundi kayo'y magpakarami. Sabi po sa verse 6. Ito po ang sabi sa verse 7. Ngunit pagyamanin ninyo ang lungsod na pinagdalhan ko sa inyo, at idalangin ninyo sila kay Yahweh sapagkat kayo rin ang makikinabang kung sila ay umunlad. Sabi po sa Ingles, but seek the welfare of the city where I have set you into exile and pray for the Lord on its behalf. For in its welfare you will find your welfare. Ang pangalawang bagay po natin sa gabi pong ito, number 2, seek peace in the city where I have sent you in exile. O where I have sent you. Not necessarily tayo pong lahat ay nasa exile. Merong sa atin, wala namang pagsubok, pero hindi rin ganun kaluwan ang buhay. Kumbaga, nasa survival mode. But the Lord is saying to us that we should seek peace in the city where the Lord has sent us and pray to the Lord on its behalf. O ipanalangin po natin ang ating bansang Pilipinas sa panahon po ngayon. Hindi po
Hindi sa ina-add ko ang politika dahil there is a separation between the church and the state, but I am appealing to everyone po na nakikinig na ipanalangin po natin ang ating bansa. Lalo po ngayon na merong nakabinbin na impeachment trial. Alam po natin na dito nakasalalay ang ating bansa. Sabi nga po ng ibang mga Facebook post, bakit pa nila ginagawa yon? Ang laki ng kuryente, ang daming nasasayang na pera. Pero alam po natin na kapag nanaig po ang katarungan ng Panginoon, kagaya po na nangyayari ngayon sa ating bansa, let us pray to the Lord on its behalf. Huwag po tayo mag-speak ng mga negative things. Kung totoo man yung mga akusasyon na ibinabato sa Vice President po natin, then ipanalangin po natin na mangyari po ang kalooban ng Diyos. Hindi po dahil sa tayo ay namumulitika, namimili ng dapat, kundi mangyari po ang kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. At tayo po ng mga mamamayan, ano po ang sabi sa Bible? Sabi po sa 2 Chronicles 7 verse 14, kung hindi po ako nagkakamali, yung mga tao daw po na tinawag ng Panginoon, we are called by His name, shall humble themselves. If my people who are called by my name shall humble themselves and pray and turn from their wicked ways. Again, ang sinasabihan po, hindi yung mga nasa impeachment court. Ang sinasabihan po, hindi yung mga congressman, hindi po yung mga senators, hindi mga barangay captains, mayor, governors. Ang sinasabihan po ng Panginoon, those who are called by our names. So tayo po, minsan kasi mga Kristiyano, minsan nadadala tayo ng emosyon, hindi po natin masisi kasi talagang magulo na ang mga nangyayari. Nakakalito na po. Iba't iba na ang mga nangyayari sa ating bansa. But again, at the end of the day, what we should do is to pray for them. Napakaganda po sa Tagalog nito. Seek peace in the city where I have sent you in exile and pray to the Lord on its behalf. Bakit? For in its welfare, you will find your welfare. Sa Tagalog, maganda po yun. At ipanalangin ninyo ang inyong bansa. O ipanalangin ninyo kung saan kayo dinala ng Panginoon sapagkat kung sila ay pagpapalain ng Diyos, sapagkat kayo rin ang makikinabang kapag sila ay umunlad, sabi po sa Tagalog. Kumbaga, nung mga Israelita po ay dinala sa Babylonia nung mga panahon na yon na maaaring yung mga tao sa lugar na yon ay pinapahirapan sila, sobrang pinapagod sila, madaming utos sa kanila na talagang kumbaga kung ang normal working hours ay 8 hours, siguro 16 hours ang trabaho nila, sobrang pahirap yung ginagawa sa kanila. Pero ang instruction ni Lord sa kanila, pagyamanin pa rin ninyo sila dahil doon kayo dinala. Idalangin nyo sila kay Yahweh sapagkat pag sila'y pinagpala, makikinabang din kayo. Ganon din po sa bansa natin. Maaaring magulo po ang ating bansa, iba't iba pong mga nangyayari sa politika, iba't iba ang nangyayari sa bawat lugar. Pero ang gusto po ng Panginoon, kahit ganun ang nangyayari, kagaya po ng binanggit ko kanina, let us not live by faith. Let us, not by sight, but by faith. Yun po yung number 2 natin, to seek peace in the city where I have sent you. Dahil napakaganda ng kadugsong, pray for the Lord on its behalf. Dahil kapag sila ay umunlad, makikinabang kayo. Tayo po sa mga balitang naririnig natin, imbis na i-declare natin na wala na magbabago sa bansa na yan, wala na magbabago sa mga congressman na yan, lahat naman yung mga yan, mga buhaya. Instead that we are declaring those negative things, let us declare na yung judgment ng Panginoon yung mangyayari sa bansa namin. Ang bansang ito ay pinili ng Panginoon. Our nation will be a launching pad of the gospel. Our nation and our people will be sending out more people to share the gospel to all people. Kumbaga, wag po tayong magpadala sa ating mga emosyon dahil sa ating mga nakikita. Kundi ang sabi po sa salita ng Panginoon, to pray to the Lord on its behalf dahil sa mga nakikita nating mga nangyayari sa ating bansa. For in its welfare, you will find welfare. Kasi syempre, kung yung bansa na pinagtitira natin magulo, pati yung buhay natin magulo. Even sa Babylon, during that time, kapag pinag-pray nila na yung Babylon magkagulo, dahil bihag sila, pero dahil nandun sila sa Babylon, kahit hindi sila taga-Babylonia, pero dahil nandun sila, at yun yung prayer nila, mali ang prayer, pati sila damay. Ganun din po tayo. At as always pray to our nation, to our family, dahil ang kalooban po ng Diyos ay to seek peace in our city, to pray for our nation, because for its welfare, you will find our welfare. That's our number 2. Ano po ang sabi sa Philippians chapter 4 verse 4 to 7? To rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice. Ito po ay sinabi ni Paul nung siya ay nakakulong. Parang nasa exile din siya. Pero sabi niya, rejoice. Meaning, seek peace. Magkaroon ka pa rin ng kapayapaan kahit ikaw ay nakakulong, kahit ikaw ay may problema. Let your reasonable be known to everyone. The Lord is at hand. Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. And the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus.
Tayo po ay magkakaroon lamang ng kapayapaan kapag inialay natin sa Diyos lahat ng ating mga alalahanin, mga problema, at lahat po ng ating mga nais makamtan mula po sa ating Diyos. Sabi dito, let your reasonables be known to everyone. Idalangin natin sa Diyos, isama natin sa mga prayer items natin, at patuloy na sa Diyos tayo umasa sa lahat po ng sitwasyon ng ating mga buhay. Ano po ang sabi sa sumunod na mga talata? Likdawan po natin yung ibang mga talata. Ito po ay kasunod, verse 8. Finally, brothers, whatever is true, para daw po tayo magkakaroon ng peace, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. Kaya po kung may mga pangit tayong naranasan, it's normal, it's inevitable. But what the Lord wants us to have the peace, is sabi nga po doon, to meditate on these things. At ano po yung these things? Yung mga bagay na honorable, yung mga bagay na just, pure, lovely, commendable, anything that is excellence, anything worthy of praise. Meaning, in a very short word, lahat ng mga positibong bagay. Kung gusto po nating magkaroon ng kapayapaan, lahat ng positibong bagay, lalo't higit yung mga bagay na natutunan natin, yun yung ating i-meditate. Sabi po sa verse 9, whatever you have learned and received and heard and seen in me. Ibig sabihin, yung mga bagay na dapat nating i-meditate, yung mga bagay na narinig natin. Kaya napakahalaga po in our nation, in our country, in that time during the Babylon Empire, having the Jerusalem in exile, napakahalaga meron talaga kayong naririnig, meron talaga tayong nababasa, meron tayong nakikita. Kasi kung wala, we will not have peace. And for us, in order to have peace, it's for us to practice these things. And the God of peace will be with you. Hindi lang basta yung kapayapaan ng Diyos ay ibibigay sa iyo, kundi siya na Diyos na kapayapaan ay makakasama mo. Kasi iba po yun. Iba yung may kapayapaan ka at iba pa yung kasama mo, yung taong nagbibigay o yung Diyos na nagbibigay ng kapayapaan sa buhay mo. What we should do is to seek peace in the city. Whatever we have learned, whatever we have received, huwag lang tayo basta maging kumbaga para mga spiritually obese na nakikinig ka, ang dami mong notebooks, kumbaga ang dami mo nang nasulat ng mga verses, Bibles, but you're not practicing these things. But the Lord is telling us today that we should seek peace in the city, apply all these things that we have heard, and let us pray to the Lord on behalf of our country, because when in its welfare, we have welfare. Yun po ang sabi sa number 2 po natin, chapters verse 7. Tuloy po natin verse 8. Kasi nung sinabi na seek peace in the city, ito yung sunod na sinabi ni Lord. Huwag kayong magpapalinlang sa inyong mga propeta at mga manghuhula. At huwag kayong basta-bastang maniniwala sa kanilang mga panaginip. Ang sabi po sa Ingles, for thus says the Lord of hosts, the God of Israel, do not let your prophets and your diviners who are among you deceive you, and do not listen to the dreams that they dream. Sabi po sa verse 9, tandaan ninyo kasinungalingan ang sinasabi nila sa inyo, sila'y hindi ko sinugo, ang sabi ni Yahweh. For it is a lie that you are prophesying to you in my name. I did not send them, declares the Lord. Sa mga panahon po natin ngayon, kung ang Panginoon po, we know that it is very near. Sabi po sa Bible, be prepared, be secured, have peace because the Lord is coming quickly. Malapit na pong dumating ang Panginoon. Kaya naglalabasan po yung mga bulaang propeta. May mga youth po kami na nasa school at grabe yung eagerness ng mga deceiving spirits. Grabe po yung eagerness ng mga tao na gayon na lamang yung intention na maligaw yung mga tao sa katotohanan na ang Diyos nating tagapagligtas ay siya talaga ang tunay na Panginoon. Meron po kaming mga youth na lumalabas. Kasi po, pag wala po si Reverend Ver, ako po yung nagtuturo ng discipleship, may mga nagtanong sa akin, Pastor, meron pong nagtatanong at nagsishare akong kaklase na very eager na totoo po bang meron Diyos Ina? Kaya during that time, yung mga tao po niya na-encounter ko. Kasi one time, nung bumabagyo po, nung medyo at peace na yung panahon, lumabas ako ng bahay, naglakad-lakad po ako sa bayan, at na-encounter ko yung mga tao na to. Grabe po ang ginagawa nila. Although ginagamit nila ang Bible, pero hindi nila ginagamit ang Bible sa tamang kaparaanan. Kumukuha sila ng mga Bible verses na putol, kumukuha sila ng mga ganito, ganyan. Even po sa Genesis, alam niyo po ba, merong mga kasamahan, hindi po natin sila sinisiraan. Pero ang sabi po doon, nung sinabi po sa Bible na gawin natin ang tao sa ating mga wangis, imbis na nakasulat naman sa Bible at nakasaad naman na
talagang nandun po ang God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Iniisip nila na dahil daw tayo, dahil may Diyos Ama, meron din Diyos Ina. Kaya ang dami pong nakaka-deceive na kung hindi po natin maiiwasan o may-encounter natin na hindi tayo handa at kagaya ng aking nabanggit kanina, wala tayong narinig, wala tayong nakita, wala tayong napag-aralan at nabasa, pwede tayong maligaw. At para sa atin naman na ano po yung dapat maging attitude natin. Kapag halimbawa wala tayong alam, kakaunti yung kaalaman po natin kasi hindi naman po tayo lahat gano'n na biblically literate. Kagaya po ng sinabi ng verse 8 and verse 9, huwag kayong magpalinlang sa mga propeta at huwag kayong basta-basta maniwala sa kanilang mga panaginip. Number 3 po natin na point sa gabi pong ito ay be wise so that you will not be deceived, o be discerning so that you will not be deceived. Nung mga Israelita po ay, nung mga ang taga-Jerusalem po ay nasa Babylon during that time, there are many times that they are being deceived. May mga tao po na inuudyukan sila na kayong mga taga-Jerusalem, sumpain nyo yung Diyos nyo. Nabasa ko po kanina yon in siguro nasa Jeremiah chapter 7 o chapter 8 kasi ako po yung nagba-Bible reading. Dinideceive sila. Sabi, sumpain ninyo yung Diyos nyo. Wala naman yung nagagawa para iligtas kayo. Kaya ang ginawa ng mga taga-Jerusalem, sinumpa nila si Lord kasi dineceive sila. Dinaya sila. Kaya number 3 po natin, be wise so that you will not be deceived. Ano po yung application nito? Spiritually, that was the application. Pero personally, ano yung application nito? Halimbawa, meron kang sakit o ang mahal mo sa buhay merong sakit. Malubha ang sakit. Pina-check up mo sa ospital at lumabas sa resulta ng ospital, nananalangin ka nga. Nananalangin ka naman, pinag-fasting mo, pero iniloob po ng Diyos na magkaroon ng ganitong klase ng sakit. Na-detect na ganito ang sakit. At sinabi ng mga pamilya mo na wag mo nang ipagamot, antayin nyo na lang na mawala na yan sa mundo. Kasi yun nga yung diagnosis at totoo naman, naroon. Pero ano po yung paniniwalaan natin? Yung sabi ba ng tao o yung sabi ng Panginoon? Kaya do not be deceived. Let us be wise. Talagang ang mga doktor po ay ginagamit ng Panginoon. Pero may pagkakataon po na ginagamit ng Diyos yung kanilang mga diagnosis sa ating mga buhay para makita ng Panginoon kung ano yung pananampalatayanan natin. Pag ba nakita ng doktor na ang ating mahal sa buhay o tayo mismo nagkasakit na ganito, ano ba yung pangahawakan natin? Ito bang sakit na ibinigay ng doktor o yung pananampalatayang naririnig nating matagal ng panahon? Kaya po nakakatuwa po sa atin po dito sa Jeblo Calapan, meron po tayong kapatiran na sinabi na ng doktor, stage 4 cancer. But still, hindi yun yung pinakinggan niya, kundi yung kalooban ng Diyos sa buhay niya. Maaari yun ang totoo. Sa physically, yun yung totoo. Sabi ng doktor, totoo. Diagnostic, totoo. Pero ano yung higit na totoo at makapangyarihan? Sabi po sa Bible, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through Him. Sa pamamagitan po ng Panginoon, yun ang katotohanan. At ano ang gusto ng Panginoon? Dahil siya ang katotohanan, ano ba ang Panginoon? Our God is our healer. Yun ay totoo. Kaya wag po tayong manangan lang sa ating mga nakikita, naririnig, kundi kung ano yung kalooban ng Diyos. Let us seek peace in the city. Let us be wise so that we will not be deceived. Kung ano yung sinabi ng tao, minsan yun ay totoo naman. Totoo at yun po ay talagang pinag-aralan, pinaghirapan, lalo po ng mga doktor, yun po yung talagang pinaghirapan nila. Pero ano yung sabi ng Panginoon? Maaaring yun ang sabi ng mundo, pero ano ang sabi ng Panginoon? Minsan po tayo, matindi ang faith natin, pero pag tayo hinayaan nating dumaan tayo sa mga ganong pagsubok, tayo mismo nagwe-wave. And this is not for you to be condemned, hindi ko po kayo kinokondemn, ito po yung paalala sa ating lahat, na huwag po nating panghawakan na gano'n na lamang basta-basta ang mga sinasabi ng tao, dahil alam po natin, matagal na po tayong pinagpala at pinagtagumpay ng Panginoon. Amen po ba? So let us be wise, let us not be deceived, and let us believe kung ano yung sinasabi po ng Diyos sa ating pong mga buhay. Ituloy po natin. Verse 10, malapit na po tayo. Subalit ito ang aking sinabi, pagkatapos lamang ng 70 taon. Alam niyo po, nung binabasa ko po to, parang ako po ay nanghina, parang ako ay nalumo kasi grabe, totoo po pala yung sabi sa Bible na 1,000 taon sa tao, 1 araw lang sa Diyos. Bakit? Sabi po dito, pagkatapos lamang ng 70 taon, grabe, nilagyan pa ng lamang. Kung sa ating mga tao, parang, kumbaga parang translate siya sa ang unti naman. Pagkatapos ng 70 taon ng pagkabihag sa Babylonia, so 70 years, sila po ay pinahintulutan ng Diyos na
to be sent out in exile in Babylon. Muli kong ipadarama ang pag-ibig ko sa inyo at tutuparin ko ang aking pangakong ibabalik kayo sa lupaing ibinibigay ko sa inyo. Meaning, hindi po naging ganong kadali, hindi po naging ganong kabilis, hindi po naging ganon kaalwan, hindi po naging ganon kagaan. Ang pinagdaanan ng mga Israelita, hindi po na nung sila'y nanalangin, kinabukasan sila'y hinango na ng Panginoon. Si Lord po mismo ang nagsabi that after years so that he may run who reads it. Isulat mo sa tapyas ng bato ang inyong mga vision upang sa tuwing nababasa mo ay maalala mo at malakaran mo. Di ba po tayo, minsan may mga New Year's resolution tayo. Sinusulat natin, mga vision board. Sabi po sa Habakuk, write the vision in plain tablet so that he may run those who read it. Sabi po doon, ang kasunod pong talata, bagamat nagtatagal, ngunit nagaganap. Ganun po ang nangyayari sa mga taga-Jerusalem. 70 years, they are in exile. Pero ang number 4 po na dapat po natin gawin, even if we are experiencing trials, exile sa mga buhay po natin,
is trusting the Lord. Ang sabi po sa Proverbs 3 verse 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will make straight your path, or he will direct your path. In 70 years, sa atin pong buhay, kung tayo po may pagsubok na nararanasan, ang dapat po natin gawin ay ang magtiwala sa Panginoon. Kagaya po ng nabanggit ko kanina, pwedeng may sinabi sa atin na ganito, ganyan, pero ano ang sabi ng Diyos sa iyo? Kaya po mahalaga na lagi tayong nagbabasa ng salita ng Panginoon para alam natin yung sinasabi ng Diyos sa atin. Dahil ang Word of God, it was readily made for everyone. But if you will not read it, you will not be guided. Di ba po sabi, your word is a lamp unto my feet and a light to my path. So kinakailangan dalhin mo yung bumbilya dahil kung pupunta kayo sa mga hardware o sa mga electrical shop, kahit siguro 1,000,000 yung bumbilya doon, pag wala kang dalang bumbilya, hindi maliliwanagan ang buhay mo. Nandun lang yun. Pero hindi magliliwanag ang daraanan mo. Ganon din po ang salita ng Diyos. For us to be enabled to trust in the Lord, kinakailangan dala-dala po natin ang salita ng Diyos. Binabasa natin ang salita ng Diyos. For us, na mapanghawakan po natin yung tema natin, that the Lord knows His plans for us. Panghawakan po natin at lakaran ng plano ng Panginoon. Kung meron tayong mga katanungan, Lord, hindi ko maunawaan bakit nangyayari yung mga bagay na ito, parang mahirap, mabigat, parang grabe, hindi natin maunawaan yung mga nangyayari. Pero ano yung sinabi ni Lord? After niyang sabihin na, for I know the plans I have for you, what did the Lord said? Ang sabi po sa verse 12, ituloy po natin hanggang verse 14 at dito po tayo magtatapos. Sabi po dito, kung maganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit at dadalangin sa akin at diringgin ko naman kayo. Ibig sabihin, although may plano na si Lord sa atin, hindi naman ibig sabihin, ay may plano na pala si Lord sa akin, kahit anong gawin ko, okay lang. No. The Lord wants us to listen still to Him. Sabi po sa English, then you will call upon me and come and pray to me and I will hear you. Meaning, the Lord has already plans for us, but it is also in us to desire na malaging malaman yung kalooban ng Panginoon. Sabi po sa Jeremiah 33 verse 3, sa mga sumunod pong chapters, call unto me and I will answer thee and I will show you and tell you great and mighty things or hidden things you knowest not. So kung may mga bagay tayo na hindi natin naiintindihan, hidden for us, then ask the Lord. Lord, why are these things happening? Or hindi man directly sabihin sa atin ng Panginoon, pwede natin tanongin, Lord, ano yung itinuturo mo sa akin? Ano yung gusto mong maunawaan ko? Ano yung mga bagay na gusto mong lakaran ko? Ano pa ang sabi sa verse 13? At ito po isa sa mga favorite verses ko. You will seek me and find me when you seek me with all of your heart. Kapag hinanap niyo ako inyong matatagpuan kung buong puso ninyo ako nga hanapin. You will seek me and find me if you search for me with all of your heart. Buong puso po nating hanapin ang Panginoon dahil kapag hinanap po natin ang kanyang kalooban, inuna po natin ang kanyang kaharian, lahat po ng bagay ay idaragdag niya po sa ating mga buhay. Sabi po sa verse 14, and this will be the last, bago po tayo manalangin, oo, ako'y matatagpuan ninyo, sabi ni Yahweh. At ibabalik ko ang inyong mga kayamanan at titipunin ko kayo mula sa lahat ng bansa at buok na pinagdalhan ko sa inyo at ibabalik sa dakong pinagmulan ninyo bago kayo nabihag. Kapag daw po tayo ay lumapit sa Panginoon, naging tapat kahit maraming mga pagsubok, tayo daw po ay muling hahanguin ng Panginoon sa ating mga kalalagayan, sa ating mga problemang naranasan, at muli niya tayong ibabalik sa lugar na ating pinanggalingan bago natin maranasan yung mga pagsubok na ating naranasan ngayon. Alam niyo po, minsan pinag-aralan po namin ang restoration. Ang restoration po ng Panginoon iba. In such a way, paano po? Halimbawa, sa mundong ito, naranasan niyo na po ba yung kapag nasiraan kayo, halimbawa may bisita kayo sa bahay, nabasag niyo yung baso, gagawin niya, papalitan niya ng same na baso. Hahanap siya ng kaparehas na baso. Kung ano yung nasira, yun yung ipapalit niya. Pero ang Panginoon po, when it comes to restoration, hindi po siya kagaya ng tao kung paano mag-restore. Kung ang tao po, kung nagre-restore ay minsan hindi ganun kaayos yung restoration o maayos man pero same lang sa kung ano yung nasira. Alam niyo po, ang Panginoon, kaya niyang ibalik even 1,000 folds yung mga nawala po sa atin. Ano po ang nangyari kay Job? Ang daming nawala po sa kanya. Hinayaan po ni Lord na magkasakit siya. Pero dahil sa siya ay sumunod sa Panginoon, ano po yung pagpapalang dulot ng kanyang pananampalataya sa Panginoon? Naging mas magaganda at mga gwapo yung kanyang mga anak. Naging mas mayaman siya at dumami ang kanyang lupain. Naranasan niyang expansion. At grabe yung pabor ng Diyos at pabor ng tao na kanyang naranasan. Kaya po sa gabi pong ito, sa atin pong napag-aralan,
Sa buhay po ng mga taga-Jerusalem, mga Israelita no mga panahon po na yon, maaaring hindi maganda yung kanilang kalalagayan. Sila ay dinalang bihag hindi lang sa loob ng isang buwan, kundi sa looban ng 70 years. Pero ang nais ng Panginoon sa ating mga buhay, hindi po natin yon tingnan. Kaya po sa ating buhay, sa gabi pong ito, bago po tayo manalangin, meron po akong mga ilang bagay na nais ipaalala sa ating mga buhay na kapag tayo po ay nakaranas ng mga pagsubok na wari hindi minsan natin maunawaan kung bakit nangyari yung mga bagay na yon, kung tayo po ay nakakaranas ng mga sitwasyon na parang ambigat, nalilimutan na natin na may mga plano pala ang Diyos sa atin, ano yung mga bagay na dapat po nating gawin at paalala po sa ating lahat sa gabi pong ito? Ang una pong bagay na dapat nating gawin, number one is to pray unceasingly. Shinare ko po ito sa J. Lipa and in J. Nauhan. Ginamit ko po yung term na lutuin sa panalangin. Ito po ay lagi ko narinig kapag overnight prayer meeting, lutuin sa panalangin. Bakit? Ang isang, alam niyo po, ang isang pagkain, kapag ito po ay niluto o binabad sa panalangin, ito po ay nagiging malambot, kagaya po ng karne. Ang karne po ay pag binabad mo ng 3 oras, 6 na oras, kahit kung yan man karning baka, karning baboy, pag yan ay matagal mong ibinabad, ito ay pagtagal lumalambot. Ganon din po kapag ang isang sitwasyon ay niluto po natin sa panalangin. Maaaring ang sitwasyon ay hindi magbago, maaaring ang mga problema ay hindi magbago, pero mararamdaman po natin na parang ang gaan. Kagaya po ng karne, ang karne po pag ibinabad mo siya sa kumukulong tubig, hindi naman po ang karne nagiging isda, di ba? Pero mapapansin mo, pag ibinabad mo siya sa kumukulong tubig, bagamat hindi nagbago yung karne, pero lumambot at nag-iba yung texture nito. Ganon din po sa ating mga buhay. Kung tayo may pagsubok, ibabad po natin sa panalangin, let us pray unceasingly. Dahil kung hindi man po magbago yung sitwasyon, ang Diyos po ay babaguhin niya yung puso natin. Sabi nga po ni R.C. Sproul, prayer changes everything. But the most important thing is that it changes us. Binabago tayo ng pananalangin. So let us pray unceasingly that whatever happened into our life, wala tayong ibang gagawin kundi ang magtiwala sa Panginoon. Ano po yung pangalawa? Kasi po ang sabi, I know the plans I have for you. Kagaya po ng mag-aaral, ang plano po ng Diyos sa lahat ng estudyanteng nag-aaral ay magkaroon ng magandang buhay sa hinaharap. Pero, ang dapat nating gawin para mangyari ang kalooban ng Diyos, pangalawang bagay ay lakaran ang mga plano ng Diyos sa atin. Kapag ang isang architect po ay gumawa ng napakagandang plano, kahit milyon pa ang ibinayad sa architect para gumawa ng plano sa isang napakagandang mansyon o napakagandang bahay, kung hindi po ito gagawin at hindi siya maghahanap ng mga laborers, mga excavation equipments, bibili ng mga hollow blocks, mga semento, kahit napakaganda ng plano ng isang bahay na ginawa ng architect, kapag hindi ito gagawin at lalakaran, wala po itong kabuluhan. Ganon din po ang plano ng Diyos sa ating mga buhay. Kahit gaano kaganda ang mga plano ng Diyos na inihanda niya sa ating mga buhay, kung hindi po natin ito lalakaran, wala po itong kabuluhan. Kaya po yun po yung pangalawa. Matapos tayong manalangin, pangalawa, lakaran po natin. At pangatlo, ano po yung pangatlo? Do not lean on your current situation. O kagaya po nung kanina, seek peace in the city. Magtanim kayo, mag-anak kayo. Kahit pangit yung sitwasyon, ang gusto po ng Panginoon, huwag po nating tingnan yung ating nararanasan ngayon. Dahil kung ito yung ating panananganangan, pwedeng hindi po tayo magpatuloy o ito yung maging dahilan para tayo ay manghina. Kaya po kapag kayo may nararanasan, may sinasabi sa inyo yung kapitbahay nyo na ay hindi na magbabago yan, mamamatay ng ganyan yan. Huwag po yun ang ating pakinggan. Ang pakinggan po natin ay yung sabi ng Diyos. Kagaya po ng mga Israelita, kung sila ay nanangan na sila ay bihag sa looban ng 70 years, pwedeng naging 100 years pa yon, naging 150 years pa yon. Pero dahil pinanghawakan nila ang plano ng Diyos, bagamat naging matagal, pero naganap ang kalooban ng Diyos na hinango sila muli at dinala sa lupaing kanilang pinanggalingan. At sila ay muling kinuha ng Panginoon at nag-manifest na for I know the plans I have for you, sabi po ng Panginoon. At ang huli pong bagay na naisipaalala po ng Diyos sa ating lahat, na do not lean on your current situation. At ang pang-apat pong bagay, always give thanks to the Lord. Na kahit ang sitwasyon ay mabigat, may problema, iba't iba tayong nararanasan mga pagsubok, kagaya po ng mga Israelita, paano ka magpapasalamat, ganun yung sitwasyon mo, pero ang kalooban po ng Diyos sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 o 17, kung hindi po ako nagkakamali, that we pray unceasingly. Give thanks to the Lord, rejoice always, and give thanks to the Lord in all circumstances, for this is the will of God. Kalooban po ng Diyos. And let me just remind everyone, sa atin pong lahat, bago po ako manalangin, let me just remind the song, Give Thanks. Ano po ang sabi sa kanta? Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Dahil po saan? Because of what the Lord has done for us, and we should give thanks.
Pag ganito yun, let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Let us claim Jeremiah chapter 29 verse 11. Bagamat ito ay plano pa lang, the best is yet to come. Ito po ay nangyayari na at ito po ay pinahihintulutan na ng Diyos na mangyari at maganap sa buhay ng bawat isa. Kaya ang dapat po natin gawin, manalangin, lakaran ng plano ng Diyos, manangan sa pagpapala ng Panginoon at palaging magpasalamat dahil alam po natin walang mahirap sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Siya po ay Diyos na hindi lamang ng kasaysayan, kundi siya ay Diyos ng karanasan na kahit hanggang sa ngayon pwede nating maranasan yung grabe dobleng pagkilos ng Diyos sa buhay ng bawat isa. Kaya po sa oras na ito, ideklara po natin na sa ating mga buhay, tunay at dakilang may plano ang Diyos sa ating mga buhay, na kapag ang isang tao, sabi po sa kaniyang salita sa Awit 37 verse 25, ang sabi ni David mula pagkabata hanggang sa pagtanda, hindi niya nakita na ang Diyos nagpabaya o yung kanyang mga naging anak o yung kanyang mga anak ay naging hampas lupa. Ang isang tao po pag nagtiwala sa Panginoon, kailanman hindi niya mararanasan na pabayaan siya ng Diyos. Dahil sinabi po sa salita ng Diyos, ang taong nagtitiwala sa Panginoon kailanman ay hindi mabibigo. Kaya po sa oras pong ito, tayo po ay manalangin, dalhin po natin at isamo po natin sa Diyos yung ating mga pagsubok, yung ating mga tagumpay na naranasan, magpasalamat sa Diyos sa lahat ng ating mga katagumpayan na pinagkakaloob ng Diyos sa buhay ng bawat isa. Kaya po sa oras pong ito, tayo pong lahat ay manalangin. Heavenly Father, salamat o Diyos sa gabi pong ito, ipinaalala mo po sa amin, bagamat kami physically, Lord, ay magkakahiwalay, pero Lord, tunay nga po o Diyos, hindi po nalimitahan ang aming pagkakasama-sama even in this online platform, Lord, that for us to hear your word, to understand your word, and for your power, presence, word, and revelation be revealed upon the life of everyone. Salamat o Diyos sa pagpapaalala mo sa amin, Panginoon, ng aming sitwasyon ay hindi katapusan at ang aming sitwasyon sa kasalukuyan ay hindi ito ang katapusan ng aming buhay, kundi ito ang gagamitin mo lamang para magkaroon kami ng magandang patotoo at magandang testimony pagdating ng takdang panahon. Because without test, that there will be no testimony, and without no mess, there will be no message. Kaya Lord, salamat po sa gabi pong ito. Kami po yung nagpapasalamat sapagkat dalangin po namin, O Diyos, na anuman ang pinagdadaanan ng inyong pong mga anak, we declare Jeremiah 29 verse 11 that you know your plans you have for us, your plans to prosper us and not to harm us. Your plans to give us hope and a good future. Lord, sino man ang nakikinig, nanonood, nagre-replay ng video na ito na hanggang ngayon o sa ngayon ay nawawalan ng pag-asa dulot ng mga pagsubok na kanyang nararanasan. Lord, we pray that the peace of God that surpasses all understanding will be upon this person. And I pray, O God, na anuman ang kanyang dalangin, prayer request sa inyo, as you said in your word, that when a people or when a person delight himself unto you, you will give her or him the desires of her heart. Salamat Panginoon, patuloy mo kaming turuan na marangan sa inyong katuwiran, kapangyarihan, at patuloy na ikaw ang maparangalan sa aming mga buhay. Lord, I declare blessings upon blessings sa buhay po ng bawat isa. Let the favor of God and the favor of man be upon the life of everyone, O Diyos. At hayaan mo, mangyari ang kalooban mo sa buhay ng bawat isa. Let your favor shines upon us, and you be gracious, O God, unto us. Lord, continue to bless us, O God, ang pag-ibig mo, ang rumaragas, ang pagpapala mo, at patuloy na pagsama at pakikipisan ng inyong banal na Espiritu ay patuloy po naming maranasan ngayon, bukas at magpakailanman. Purihin ka, O Diyos, pasalamatan ka sa pangalan at pinakamatamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Purihin po ang Diyos sa gabi pong ito. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. God bless us all po.